Salomon, maya lata. Tatabnan sa atin lang. Papausaw natin. Nang yala pa sing. Talaki bantayan ah. Kanin tinaligo. Dati nagalam ni. Ayan, Fox. So ata ko madi trainingan niya. Ayan guys, so baling gagawin natin ngayon, magtatalakib. Kukuha ng mga tilapia. Gamit yung lambat. Kasama ko si Posing tsaka si Jan. Yan sila guys. Oh. Dito kami kukuha. Bali ito guys, pinagkukunan din ng mga rasa. Mga limango. Tatlo kami mga idolo. Ito yung ano, pagay, mga palayan ni Bossing. Dito kami nag-ilaw nung kaan nung minsan. Ilaw ng tukling. Ayan. Dito muna guys. Dito muna tayo maglalagay ng lambat. Ang tawag sa amin yung lambat guys, talakid. Ata ni, nagalam mi. Dito, dakkel. Naglibog mo ni, ay buhaya malatay sa. Ito yung ating gagamiting lambat guys. Talakid for sure. Mangunguha to ng mga malalaki. Ano, inaayos na ni Giselle. Ay. Sarap sayo ng tayo. Pupo. Pupo yan. Mamlatad tayo. Toy. Naladaw tao. Si Malog yan di pagitan. Ibriga mo yan. Saan TV? Napanono yaman talakid. Napanono yaman? Ano bisokol? Kaya mo bisukol dagal tatanay. Ana, wala lata di bisokol. Adaw bisukol na to. O yan guys, magtatanggal tayo ngayon ng water lily. Si Jan, inaayos yung lambat guys. So yun si Bossing, tinitignan kung may mga isda dito sa may pagtalakiban. Oh my godness. Nung minsan kasi guys, madami kaming nakuha dito na na tilapia. Gamit yung tiksay. Permi mo na nagrango. Sauce. Ganun guys, ang daming Lalo di bag na ke. Na paano na yun nagtalakib Bossing? Na? Ha? Di. Basta tumal. Ano bisokol? Ang daming root guys. Root. Atin eh. Ito yung kukunin namin guys, sakaling meron itong water lily.
Kalatay ko mga slap langganang ako ha. Ito yung paglalagyan ng lambat guys. Linilinisan ni bossing. Oh my goodness. Superman guys. DJ itu puji kita apa pernah? Alam ang iwanan. Ayan Giselle. Shout out kay Giselle. Andito na yung ano, bayaw. Kalaban na pagod tayo. Kasama ka ng batay. Ay. Ang pipit. Along pipinig. Batok kunukan. Yan si Giselle guys. Shout out kay Ma'am Giselle. Ito na yung future asawa. Ilalagay niya sa gilid guys, itatali niya doon para hindi nagalaw. Tapos tatanggalin yung mga water lily dyan. Basta sakaling may makuha kami mga kaidolo. Ginagarang arti kakaya. Ay talaga. Tagbisokol lang damit to. Ha? Dito tani kalakat tanang dud. Tani binong. Binang dud mo dan mata mo. Yay. Ata pagpagayam. Kahit gusto ko ako kadilatan ni. Ano magmag na, tadanom na. Yang betul mga. Lagdaw. Kaalatay di dadakkel so. Ha? Ang kamang palagi istorya babae, mang mamalas. Alatay na taas. Hindi pa pagpapagawa na diyan pa. Tag-inupan. Tagainip. Tag-inup tayo something. Mata natin naman yun. Kumala tayo so. Jadi wow. Makaro na eh. Kaswerte mo na yan. Dito yung lagi di agkaratayab nga dalag di may kam kadamit to ke. Ha? Agkaratayab nga dalag. Ha? Adu oh. Ha mo na ala. Agkaratayab garod. Kamu lang tabuli na. Amat. Isipul na yun. Oh, kuhol guys. Kukuha kami ganyan mamaya ng kuhol. Hindi nakaturo ng kulong mo. Kita mo may biso kuhol. Bantay. Bambantay ti. Parte man di papa nun. Digdiga. Okay mo lang. Okay na ka na. Kakauron di abot tira sa tani. Bayak mon. Ini bin natin. Bin natin. Bayak yun. Ano ka ni? Shout out sa mga manonood dyan guys. Tatalakip kami ng tilapia, dalag o kahit anong isda guys. Pwede mo na rin kayo. Oh, burbure ka na po sa kapang. Nagtaginip na ka eh.
Lord. Tugtog mo na lang yung tayo kita. 75 basit na muli na. Tatanggalin na natin yung dagalili guys. Underlili. Na? Darasot tani abo orasan daklan. Itong Giselle. Huh? Kano ka sa RJ ko? Baga to man ah. Baga to. Oh. Ada buhay at teka lang penukan. Ha? Di data dang. Tanggalin lang namin to mga ka-idol, mga water lily. Diyan muna kayo mga ka-idol. Amana. Ay talaga. Mas mainam pa kasi. Kung sa tinga ka dumiretso. Sigurado. Sayaw. Ha? Ay sigurado guys. Pangkami din tayo. Sila din magas kami. Sinunong namay. Maduktin lang ko yung mga talaglag. Balikat-kat pa namin yung tuwaw. Wala tayo. Ang wala ko dito, tinulong ang papa ko na. Wala tayo. Papanyak. Magtanggal mga ka-idol. Pang may kagikat na nagdaras. Magkay kumama. Ang tagbiso ko Victor sa tapa nag-shoot. Mautik pa. Pagkakaroon dito ko, saka kami ito pa nagalas ito na eh. Mautik. Nagpampaminit ka na, pausin na kayo. Mautik ka kindajay. Mautak nga. Grabe sa akin mo. Kaya tanda, tanda. Oh. Laki na ng improvement guys. Ay, 30 minutes pa ay. Huh? Karo, ang pa 10 minutes na ni. Ay, talaga. Sige, babe. Dayo pa ay. Nagpuskol pilot na na eh. Lahat ng dagdagat ko. Ay, dan alamon. Yes, oh. Ang mana. Pangakabuli na sa nga. Nga. Dadabu dalag di taning. Man, matira niya. Yan ay terasa. Ha? Mga
Tago nga, may pasaranta na. Ano? Te? Agas, ito mamaya.